ngayon guys ay magbe-bake ako para sa aking snacks. Gagawa ako ng carrot cake. So ito ang mga ingredients. So papakita ko sa inyo guys. Yun. Siyempre may flour, sugar. Haluan ko siya ng mixed nuts. And then my cooking oil, baking soda, baking powder, 2 egg. At saka yan, ang carrots na gagamitin ko. Pero may measurement ito. Ipapakita ko sa inyo mamaya sa video ko. Keep on watching. Kailangan pa pala ng milk, guys. Ito ang gagamitin kong milk para sa cake na gagawin ko ngayon. Una, ihanda ko muna itong carrots. At saka, mamaya, isangag ko itong mixed nuts. Ganito ako mag-check kung luto na ang cake, guys. Nagamit ako ng skewer. Kung lalabas na malinis ang skewer, that means luto na ang cake.
Ito na yun guys, ang naluto ko na carrot cake with mixed nuts. Masarap at maganda tingnan. Perfect for coffee and tea. Thanks for watching.